sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Wait lang, ang bagal ng net. Ayaw niya mag-open. Ito na. Ayan na. Dearest Tita Nicole, ayoko nang itanong kung okay ka ba o kung okay ka na. Kasi alam ko namang hindi pa. And it's okay. It's okay not to be okay. Mas mabuti pa sigurong simulan ko sa pagsusorry itong sulat ko. Sorry kasi hindi ako nakapunta sa goodbye episode ng Tambalan. Bukod kasi sa may rehearsal at concert kami kinabukasan, alam kong hindi ko talaga kakayanin. Yung nandito pa nga lang ako sa bahay, grabe na ang iyak ko. E papaano pa kaya kapag nandyan ako at kasama ninyo? Bilang tambalanista since birth, that day was so hard for me. Kayo kasi talaga ang dahilan kung bakit ako nahilig sa radyo. Kayo yung first love ko. Siguro kasi dahil kayo din yung isa sa mga tao na tinitingala ko na kahit minsan hindi ako itinuring na iba. Naalala ko pa noon, nagtatambalan segment kayo kahit nakaupo ako sa lap ni Tito Choops o kaya nakahawak ka sa kamay ko. 12 taon bago ulit ako nakabisita. Pag-akit ko sa taas, si Tito Choops ang unang sumalubong sa akin. Nagulat ako kasi akala ko nakalimutan na niya ako. Hindi pa doon natapos. Pinakanta niyo pa ako sa FB Live at dahil doon, nakuha akong voice actor sa Dear Love. Sobre din ako nadurog, Tita Nicole. Hindi ko ma-imagine kung paano na si Nicole Yala ngayong wala na si Chris Schuper. Paano na pagpunta ko ulit dyan? Hindi ko na ulit maaamoy yung pabango ni Tito Choops. Mahihiya na akong kumain sa lounge. Siya kasi yung kasabay ko madalas. Kami ring dalawa yung madalas na nag-aabot sa CR para mag-toothbrush. Alam ko na napakababaw ng lahat ng alaala ko kasama siya. Kumpara sa mga memories niyo with him. Pero Tita Nicole, I can't help it. Simula nung Biyernes hanggang ngayon, napakalungkot ko. Nag-perform ako with Coro Ilustrado ng Mabigat ang Puso. Tama naman po si Kuya Diego na kahit siya hindi niya matatapatan si Tito Choops. Pero honestly, wala naman din akong naiisip na pwedeng i-partner sa inyo maliban sa kanya. Kaya Kuya Jegs, alagaan mo yung tita ko ha. Tito Choops, kung nakikinig ka, Tambalan will never be the same without you. Pero wag kang mag-alala kasi patuloy pa rin naming sosuportahan si Tita Nicole tulad ng nais mo. Salamat nga po pala sa lahat ng alaala mula sa pinagsaluhan nating pancake meal nung bata pa ako habang nakaupo sa lap mo hanggang sa magkaharap na tayong kumakain ng mga baon natin sa lounge ng Love Radio. Naalala mo pa yung maliit na stuffed dog na binigay mo sa akin almost 15 years ago? Sabi mo, pangalanan ko siyang Tito Chris. Nasa akin pa din siya hanggang ngayon. Iniingatan ko tulad ng masasayang alaala na iniwan mo sa puso ko. Tatapusin ko ang sulat ko sa pamamagitan ng isang pakiusap at isang pangako.
sa mga kapwa ko tambalanista, ramdam ko yung sakit na nararamdaman ninyo. Pero kung talagang mahal natin sila, susuportahan natin sila anuman ang maging desisyon nila kahit ang ibig sabihin nun that our tambalan hearts will be broken. Ibabalato na natin sa kanila yung mga susunod na taon kasi 20 taon naman na nila tayong napasaya. Tita Nicole, hindi ko sasabihin na move on. Kasi kahit ako, hindi ko pa rin magawa. Pero gusto ko lang malaman mo na nawala man si Tito Chups, nandito pa rin kami. Nandito pa rin ako. Ano ba yan? Sabi ko nga matatawid ko to na hindi umiiyak eh. Kaya mo Nandito yan. pa rin ako, patuloy na susuporta at magiging tambalanista. Kahit pa nga wala na ang numero 1 katambalan mo. Huwag ka munang tumigil na magpasaya kahit pa alam naman namin na deep inside, durog ka na. Sorry kung ang selfish ng wish ko, Tita Nicole. Hindi lang kasi talaga namin kakayanin kung pati ikaw mawawala pa. Sana bago ako mag-birthday, makabisita ulit ako dyan para madamayan man lang kita. Ang inyong forever tambalanista, Chloe Loreto. Luha ko. Alam ko, Diego, hindi ako umiinom ng tubig eh. Bakit parang hydrated ako? Parang ang dami kong tubig sa katawan. Nakakaloka. Hindi ko alam kung anong... Lord, yung totoo, Lord. Hanggang kailan? Ang pinakamahirap talaga, Diego, promise, yung pagising sa umaga. Mhm. Yung haharapin mo na naman yung isang araw na, masakit pala, ganon. Sabi ko nga sa'yo, di ba, the more na tumatagal, yung pain lalo siya tumitindi. Oo nga eh. Kasi yung realization, tumatambad na sa'yo eh. Correct. Manid ka pa for the first days eh. Oo nga eh. Ano nga ako eh. Parang ako nasa purgatorio. Alam mo yun? Hindi basta para akong lutang. Alam mo yun? Basta para akong naka 6 grams. I'm sure part of you andun pa rin sa denial stage na parang Oo. hindi Oo, hindi. Oo. Parang not actually in denial. Hindi na siguro in denial. More of wala pang acceptance Oo. talaga. Oo, hindi pa siya talaga dumadating. Mhm. And as I said, because it's been a few days, give me time. Mhm. Yun, give me time. And yun nga eh, good thing and bad thing. Okay. Mhm. Good thing kasi nag-work pa rin. Ibig sabihin, may pinagkakabalahan, may pinagkakabisihan, di ba? Pero bad thing, or not so good, is because I still work in the same place. Alam mo yun, parang hirap, parang, di ba kapag ka-ex mo na yung isang tao, kunyari may ex ka, di ba? Ayaw mo nang puntahan yung mga restaurant sa Tama. pinupuntahan ninyo. Oo. Ayaw mo nang marinig yung favorite song ninyo. Correct. Galit ka na dun sa pabango niya, di ba? Eh ako, andito pa rin ako. Andito pa rin ako. So, kumbaga sa jowa, 'di ba? Ang hirap mag-move forward kasi nakikita mo pa yung gala kung saan gumagalaw, 'di Correct. ba? Mhm. Tapos ngayon hindi pa rin natatapos yung mga messages sa akin. Tapos hanggang ngayon digital media panay ang tag sa akin ng mga ng mga nakakalungkot na mga memories, 'di ba? So hindi siya talaga ganon. But like sinabi ko nga to kay Chris eh, na nag-record kami kanina ng podcast. Sinabi ko to na like all the other exes that I've had before, 'di ba? Nalagpasan ko naman tsaka nakalimutan. Mhm. Tsaka na naka-get over naman din ako. Talagang it will just take time. Mhm. Talagang only time time will heal the wounds. Yun naman talaga. Yung isang araw, matatawa na lang ako. Tapos, ngayon, hindi ko naman sinasabing I long for that day. Na sana lang maintindihan lang ako. Pag iyak pa rin ako ng iyak. Kasi hindi naman din talaga siya madali. But, of course, dadating yung araw na matatawa na lang talaga ako. Tapos sasabihin ko sa sarili ko, ano ba yun? Para namang tanga
nga hindi ko naman siya jowa. Kaya lang hindi ko pa siya masabi ngayon di ba? Oo. Yung mga katulad ng mga ex natin na mga iniyakan natin dati, di ba? Nung naka-move forward na tayo finally, na-accept na natin, na may natagpuan na din tayong iba, di ba? Hindi ba't parang diring-diri tayo dun sa mga panahon na umiiyak tayo, ganon? Wala pa ako sa stage na yun Pero sa'yo kasi mama, gaya ng sinabi mo na sana galit ka na lang. Oo. Kasi pag galit ka sa tao, mas madali. gagawa ka ng paraan na makalimutan mo siya. Correct. Yun yung first thing na gagawin mo Oo. di ba? Halimbawa, hindi maganda yung break up niya ng ex mo. Gusto mo siyang kalimutan Totoo. Hahanap talaga. Ano ako pag sa ex? Ako Oo. talaga. Tapos lalo pag niloko ko. Oo. Ang basic na reaction ko talaga, hanap ng iba. Ganun Buburahin mo siya sa isip mo Correct. lahat-lahat. Mahal mo yung tao, maganda yung paghiwalay niyo. Oo, yun Kaya, 20 years. correct. Kaya ngayon yung sinasabi ni Chloe. Si Chloe po ay yung tambalanista namin na born blind. Aha. So, yung kinikwento niya na bata pa lang siya, meron siyang picture sa amin na bata pa lang siya. As in, younger than Prince, younger than my bunso who's 5. So, mga 3 or 4, pumupunta na yan dito. Naalala ko rin Kasama, din siya. kasama ng mama niya. Tapos minsan may mga mall shows kami yan na pinupuntahan yan. Tapos after how many years, more than a decade, saka siya dumalaw dito, binata na. Oo. Bulag pa rin. Tinanong ko, kumusta ka na Chloe? Eto, bulag pa rin. Oo nga naman. Tsaka ang pambihira, nag-commute mag-isa. Nag-commute! Diyos ko, nakakahiya naman dun sa mga tambalanistang nag-promise sa amin na dadalawin kami. Pero hindi sila bulag, pero hindi na nakadalaw hanggang natapos na yung 20 taon. Samantalang etong si Chloe, bulag. Pero sabi niya, bulag lang siya. Oo. Hindi naman siya pipi, hindi naman siya bingi, nakakalakad naman siya. So nakarating talaga siya dito. Nag-commute ang lolo mo, di ba? Yun, and I'm sure, kasi since bata, parte kami ng buhay niya. Madami kasing ganon, kaya mahirap talaga tong tanggapin Oo. 'Di ba? Kaya ganon. But Chloe, as you said, 'di ba, I will not stop. Hindi naman ako titigil. Bakit? Una, anong gagawin ko pag ang katotohanan talaga dyan, Chloe. Uulitin ko to, parang nasabi ko na to ng isang araw. Ang pamilya ko ay patay gutom. Pag tumigil ako, papayat sila. Papayat sila. Di ba? So, patay gutom sila. Tapos, yung katawan nila lagi naiinitan. Gusto nila naka-aircon. So, hindi ako pwedeng hindi mag-work. So, mag-work ako. And this is the work that I love best. I don't even consider it as work. Yeah. So, I will continue. And, even this is not my first heartbreak. Ito lang talaga yung pinakamatagal na karelasyon, 'di ba? So hindi ito yung Saka first. walang bad blood yung break-up Oo, correct. Lahat ng mga ex ko bad blood Isa-isahin natin. Wala apari hanggang hulo, 'di ba? Walang bad blood. But I've been through this, and during those times na may bad blood man pero tas heartbreak, pumapasok pa rin ako. So, hindi ako tumigil. At hindi pa rin ako titigil. Ganon ka palaban ang tita mo, Chloe. Correct, 'di ba? Palaban ng tita mo. 'Di ba? Ano 'yan? Laban ng laban na everyday, umiiyak, 'di ba? Susuka. Pero ng dugo, hindi. pero hindi susuko. Alam mo itong si Chloe kasi ganon kabigat para sa kanya. 'Di ba? Mas unang tambalanista yung nanay niya. Yes, si So Mami definitely, Mary Ann. Baka nasa tiyan pa lang naririnig niya na yung halakhak ninyo. Correct. Imagine yan. mo, kung i-imagine mo yung picture na habang nagtatambalan kayo, nasa lap siya ni Chris. Yes, 'di ba? Ganun yung memories niya. Baka nga nung ginagawa pa lang si Chloe. May posibilidad kasi 20 years. Oo. 16 lang siya ngayon Oo. May posibilidad nung ginagawa siya, baka kami din yung nakikinggan. 'Di ba? 'Di ba? Hindi imposible. Tama. Hindi imposible. So, in the same way that magkakarugtong ang ating mga bituka, ganun din naman. So, tuloy lang. Tuloy lang. And ito sabi ko nga kanina sa unang tambalan, segment natin. Kanina na nag-record kami ng podcast si Chris, which will come out on Monday. So doon, mapapakinggan niyo po yung yung sabi ni partner. He was so wise in saying na na hindi naman tapos . Ganun lang yun. Parang
Kaya nga he considers that it's not the end of an era. So the relationship is still there. Oo. Eto lang, yung sa radyo lang na ginagawa, yun lang naman Yun yung nawala, Oo. actually. Oo, yun yung nawala. Hindi naman siya nawala. Hindi naman siya nategi, di ba? Kasi masamanda mo naman siya. Tsaka alagaan niya pa yung mga magulang niya, di ba? Alam naman siya pa yung mauna, di ba? Correct. Hindi naman, di ba? So ano yun? So tuloy lang. Kaya doon sa mga nagtatanong kung ano mangyayari, bahala na si Lord. Wala nga nakapag-expect sa atin na may ganito eh. So bahala na si Lord, di ba? Ay, ang oras natin, 1:39 na. Uy, 1:39 na. Ang bilis. Ang Parang bilis. 20 years lang. Tumakbo na lang ng ganon. Hay! Kaya hanggat kaya nyo ipakita sa mga mahal nyo sa buhay na mahal nyo sila, gawin nyo. Kasi ang bilis lang ng takbo ng panahon. Correct. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli kasama nyo po. Ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!